So, ito muna ang ating Christmas ride. Tamang Christmas, mamamasko talaga tayo. May migay na din ng konting pamasko. Ay, Nay, Merry Christmas! Welcome to my channel. Ito, binan ko sila ni Shirley. Merry Christmas! Kasama na kayo sa vlog ko. Ayan, Merry Christmas! Welcome to my channel. Hello, sa video lang. Merry Christmas, everyone. We love you. Subscribe to Tito Rico's channel. Mas suwabe pa dyan. Oo, kain mo na. Thank you. Merry Christmas. Bye. Kawayan niyo ako sa promenade. Pagpuwian naman, di ba? Di ba pagpuwian? Merry Christmas. Thank you, Lord. Whoop, whoop, whoop.
tayo sa bike lane o service road. Punta tayo sa aking biyanan, sa nanay ni Mami Dread. So, passing na tayo, DLS QFC Hospital. Galing bayan. So, ito muna ang ating Christmas ride. Tamang Christmas, mamamasko talaga tayo. May migay na din ng konting pamasko. So, pa-night ride na tayo papunta sa Area C. Merry Christmas sa lahat, mga kaswabe. Maraming salamat sa mga sumusuporta at nakikiraan sa aking channel sa buong taon ng 2021. Maraming tao. Pasyalan kasi talaga to eh. Lalo na ganito, walang pasok. No entry for bicycles and vehicles. So, labas na tayo ulit. Oh, may pila. May pila sa promenade des DASMA. Ayan oh. Haba pila para makapasok. Para makontrol yung makontrol yung mga tao. Siyempre kailangan pa rin ng social distancing. Ayan, dito kontrolado na yung mga inaalaw na lang pumasok. Promenade de Dasmariñas. Ayan o. Daming tao. Pasko rito. Ay. Wala, makapunta pa kami mamaya. Daan lang din siguro. Picture na lang kami dito sa labas. Okay, Merry Christmas! Ayan o. Daming tao. So open siya 4 PM to 10 PM Tuesday to Thursday. Pero ngayon hanggang alas 7 lang ng gabi. Ay, Sabado pala ngayon hanggang alas 11. Sunday hanggang alas 10 ng gabi pala. Magandang gabi po, panitayang pasto sa ating lahat. Andito po si mga na akong bata, si Winston Lambon. Princess.
lang to, mga mahigit 7 kilometers lang mula sa bahay. From DASMA bayan, mga mahigit 5 kilometers lang. Tamang chill ride, Christmas ride. Vlog. Christmas vlog. So, talagang halos normal na rin ang new normal. Kaibahan lang nakamas ang mga tao. Pero iba, hindi na nga nagmamas eh. Eto na tayo sa Area C. Saktong 6 PM. Ayan, malapit na tayo. Konting kembot na lang. Thank you, Lord. Merry Christmas. Alright, dito tayo. Okay, dito na tayo. Sa bahay ng aking binan, Nanay Shirley. Hup, hup, hup. Wala pa? Nag-picture na nga ako sa promenade para masabayan sa ano eh. Nauna pa rin ako. Panahirapan sumakay. Ay, Nay, Merry Christmas. Welcome to my channel. Oh, grabe. Ay, Nay, Merry Christmas. Welcome to my channel. Eto, binan ko sila ni Shirley. Merry Christmas. Kasama na kayo sa vlog ko. Ayan o, Merry Christmas. Welcome to my channel. Hello, sa video ilang us. Ayan. Oy, pera usog. Laway, laway. Okay, oy, oy. Oy, oy. Sa video for Ayan, kasama ka na oh. First vlog mo. Oy, oy. we are gonna have so much fun. Yeah! Yeah, ano masabi mo? Happy New Year! Anong tawag sa game na yan? Bounce the ball. Bounce the ball on the glass with money. This is Money Pong. Welcome to Money Pong. You join. Do this. Grabe, nakabuhay na mano. Sa 100 pumunta? Almost miss. Oh, no, miss again. Wala talaga.
Again, it failed. Okay. No, oh, fail again. Very good. Basta na konti lang. May 100. Magkano yan? Magkano yan? Shoot the ball, okay? Again. Oh, sayang. Oh no, I failed. Oh no! It's captured on the camera. You can do it. You can do it. You can do it. Wala ka nagama ko. Oh no, fail. Ano, Ifer? Go, Aki, go, Aki, Wala din. go, Wala Aki, naman. go, Wala din Aki, naman yan. Oh no, it just failed. Oh no! Saan beso? Oh! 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 Just started. Just started. Wow! This video just started. Actually, he wins. Oh, grabe po yan. Cheer, cheer mo, cheer. Pag nakuha nito, Go, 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 go. Aki, Mike. Oh no! 100, sayang. 100, oh, nalaglag ako, sayang. It's 100. Thank you. Oh! Panalo ano yan, 70? Wow! 1, 2, 3, game. Kaliwa kuya, 100. Ay, grabe naman talaga. Oh, ano yan, 40. Oh no. 2, 3. Galingan mo, ate. Yun! Oh. Yes, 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 yay! How much? Wow, 20. There. Go, Aper. Yes, yes, yay! Woohoo! 50 pesos. 100, 100. Game, game, game. Concentrate. 1. Yan na, 100. You know, 100! Woo! Oh! 100! Yes! Galing. Dali ang 100. Kasi nagpo... Come in the bed romance. Kasi nga sabi mo no, ako no cellphone. Oh, no cellphone. Oh, caught in a bad romance. Serious? Yo? Yeah. Okay. Merry Christmas! Merry Christmas! Ha? Ay, akala ko meron. Merry Christmas! Say Merry Christmas! Merry Christmas and Happy New Year! Yay! Merry Christmas! Merry Christmas! Oh no, oh no. Oh no, saan niya dati? Wala, hinagis. Wala, nagsulat. Merry Christmas. Ay, kala ko si... Merry Christmas. Hey, where are you? Just close. Then Kasing to. Merry Christmas. Okay. Thank Sa iba naman natin lipat. Nirecord ko lang. Joke lang. Oh, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas. Thank you.
Okay, so dyan sila sa sasakyan habang ako nakabike. Kita-kita kami sa Promenade Park, Promenade de DASMA para mag-picture-picture doon at mag-video-video. Hello! Maraming tiyangge dito sa tapat ng Promenade de las Marinas.
Hello guys! Hello guys! Welcome to my guys! Hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog! Hello vlog, welcome to my guys. Hi! Mika Suave! Subscribe. Okay. So let's call it a day. Let's call it a day on Christmas Day. Pauwi na rin tayo. Time check ay past 11 p.m. Mga 11, ano na to? 11:15 p.m. So, masyal-masyal muna mga bata. Magpipinsan sa Promenade des DASMA. Pauwi na tayo. Salamat. Another vlog. Christmas vlog. Till next time. Sunod na vlog, San Mateo naman. Celebrating Christmas, New Year's Eve. Kasama naman ng mga kapatid ko, mga pamangkin. 这一次，我真的睡着了。这一次，我真的睡着了。 Bye. Merry Christmas. Thank you, thank you. Ha? Hindi, ito naman. Bye, ingat kayo. Salamat. Merry Christmas. Ito naman, nagbiblink. Ha? Tita ne, kunin ko yung bag. Ayun. Dadagdagan yung muna ngayon. Tama na. Ingat kayo. Pag ganyan nakalaki yung multi na may sasakay. Bye. Ingat. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas. Salamat. Bye. Ingat kayo. Yes.
see.